Table is Papikuani Bacaro. Please rise and recognize Imelda Bacaro, Debo Paras, and Sergio Hermino. They are my friends from Vitalix. Thank you. And then at the next table from the ArtNet, mga kauban ni sa ArtNet. Please stand dahil si Joselito Adrales. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So we will have our dinner sa likod, then of course Ma'am. Ayan, then we will have our photo up then for later for the Kamulong dinner. Welcome, Pilipino family. Alright, kaon. Kaon mo. Panit. Panit sa lutson. Ipatingog, be. Ay, ba't ka matingog? Ayan, lamay ba? Gila. Sabi mo na karoon si Dudong. Ulong, balik. Ano ito? Loko na. Kami lang, beef food. Naguba mo ning Wait, sili drag suka. Inas tambok. Bidlit kayo. Sampay na, say lami kayo. Kung anak rice raw, balik niya itong bayan niya dyan. Kaya hindi ka. Alam mo yung kamera. Asa po, walang kita. Rice with beef stick. Humo kayo, meaty. Lami kay makatimpla. Panugnaw naman ka. Tunog ka, bigli. Basta na. Basta na. Nani man. Oyo ka apa sagbot da. Pwede ko ano ko ganyan. Sa? Nani ito sagbot yo. Ate.